Next, so ang gagamitin natin ngayon na protection dito ay 15 ampere. Okay? So in short, pag susundan natin ito, minimum wire for lighting is 2.0 mm. And then, pag titingin tayo dito sa table, ang breaker para sa wire na 2.0 ay 15 ampere. Okay, so ganun lang kasimple. Diyan ang galing itong 15 ampere two-phase circuit breaker. And then another thing is the common rule of thumb on circuits or 15 ampere ones anyway is no more than 10 loads per circuit and no more than 80% of available current is to be anticipated. So sa isang circuit, huwag kang lalampas ng 10 convenience outlet. Ganon din sa lighting. Hindi ka rin pwedeng lumampas ng 10. But nowadays, since LED light ang ginagamit natin, take note, nasa 30 watts mga LED lights. Yung iba, umaabot sila ng 16 lighting outlets per circuit. Okay lang yun. Tsaka, checkin din naman yan nung pipirma eh. Ang pipirma sa lighting plants or electrical plants is professional electrical engineer. Like for example, ito. Merong 10 watt, 20 watt, 30 watt, 40 watt, 50 watt bulbs na LED. Yung pinakamaliit is 5 watts. Kaya, dito sa next lighting outlet, it is the same, 15 ampere lit. Ngayon, punta tayo sa two-gang convenience outlet circuit number 3. 15.65 amperes. It says here that the minimum wire for appliance is 3.5 mm squared. So, gagamit tayo ng 3.5. Immediately, let's look at the table. Ito. So, wire is 3.5. Ano ang kamatch nyo na breaker? It is 20 ampere. So, pwede na tayong maglagay dito kagad ng 20 ampere na circuit breaker. But, let us check. Yung 3.5, ang ampacity niyan ay 30 ampere. Okay? Tapos, yung breaker is 20. Take note na okay. Kasi, si breaker is mas maliit kaysa sa ampacity ng wire. Ibig sabihin yan, nag-trip off na yung breaker na 20 ampere, pero hindi pa nag-overheat si 3.5 mm squared. So, yun. Okay? Ganon din sa lighting. Nag-trip off na si 15 ampere, pero hindi pa nag-overheat si wire na 2.0 mm. Yan. Next. It says here, ampacity of wire should not be lesser than rating of use breaker. Therefore, use 20 ampere breaker. Saan ang galing itong 20 ampere? So, minatch natin si 3.5 wire dito sa kanyang breaker. So, doon ang galing yung 20 ampere. Next is maximum convenience outlet per breaker is 8 pieces. Pero ilan ang ating convenience outlet? 10. So, na-break ko ito. Pero, nagtanong ako sa ibang mga electrical engineer sa pumipirma, okay lang daw na kahit lumampas ka ng 8. Kuminsan, maabot pa nga sila ng 12. Now, let's say, gawin natin tong 12. See? 18 ang kanyang ampere, pasok pa rin siya sa 20. So, things like those. Next. Ito rin. The National Electrical Code doesn't limit the number of receptacles you can place on a 20 ampere circuit, but you'll overload the breaker
if you run appliances that draw more current than the breaker can handle. By this standard, the total current draw on a 20 ampere circuit should not exceed 80% or 16 amperes. So, saan kinuha yung 16 amperes? Multiply mo lang si 20 ng 0.8. Ibig sabihin, kapag umabot na to ng 16, hindi ka na pwedeng gumamit ng 20 ampere. Okay, let's say, yung 10, ginawa natin tong 12 outlets. 18.78, lumampas na siya ng 80%. So, therefore, bawasan mo ito. Gawin mo lang siyang 11. Hindi na pwede. Kasi lumampas ka na ng 16. So, hanggang 10 lang siya talaga. Okay? So, another check to consider dapat, for a 20 ampere circuit breaker, wag kang lalampas ng 16 ampere. Okay? Yan. Next. For 30 ampere circuit breaker, hindi ka rin pwedeng lumampas ng 24 ampere.